Sonia Bicolano! Robin Sena! Ano ang ideal first date mo? Well, I'm a couch potato kasi. So, mas gusto kong nagde-date lang kami sa couch with potato. Spell couch muna. Basta. Hindi, siguro trip ko yung gano'n. Yung nagmo-movie date lang kami. That's an ideal date for me. Very intimate yung kayo lang. Awa. Tapos sumihigop kayo. Ng ano? Dila ng isa't isa. And then umihigop kayo ng kape, ng mainit na kape. Tapos kumakain kayo. Diba? Ang pangit ng combination ng lahat ng sinabi mo. Couch, nasa sala kayo, tas nanonood ng palabas, tas may kape, tas may patatas. Ano yon? That's my ideal date. Kaya single ka eh. Until now. Kapag ako sinabi mo, ka-date mo ko, tas sinabi mong yan yung gagawin mo sa akin, yan. Kiss ka kagad sa akin. Ay talaga ba? Wala ba sa'yong effect na, gusto niya intimate? Wala. Ano yung sabi mo? Higop ng dila? Baboy Higop mo. ng kape? Yeah, what's your ideal first date? Sa akin, simpleng-simple lang. Okay. Lalabas lang kami, kakain, tapos bibigyan niya ako ng pera. Sugar daddy pala hanap mo? Oo, ganun na. Syempre, doon na tayo sa totoo. Tama. Diba? Itayo ang bandera ng mga Pilipina. Yeah. Ay nako, pag usapang date talaga tayo, nagiging delulo tayo. Awa. Kasi may mga pangarap, may mga dreams tayo na sana ganito yung date, pero minsan expectation versus reality talaga eh. Totoo. Pero magpasalamat ka na lang, may nakaka-date ka pa. Oo, yung iba ang kadate nila, sarili lang nila. Uy, pero minsan masaya din yun Na nagsasarili kang date? Oo, kaya naman ang kamay mo. Susubuan na kita, tapos diba? ikaw rin yung kikiligin. Wow, ang sweet ko. Oo, diba? Kamay-kamay na lang, ikaw susubo sa sarili mo, diba? Sad girl. Ay, nako, kaya eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang huling dalawang mga ganap sa first date! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mo muna, ito ang plot twist. Hi, Mom! Jessa, kanina ka pa? Ay, hindi. Kararating ko lang. Huy, pasensya na. Medyo na traffic lang ako. Okay lang. Ang mahalaga, nakarating ka. Saan ka pa galing, Jessa? Sa Fairview. Oo. Ay talaga? Alam mo, doon kami tumira ng pamilya ko. Nag-aral ako sa North Fairview Elementary School. Talaga ba? Doon din ako gumraduate Wow! Totoo ba? Small world! Anong year ka gumraduate? Tsaka anong section mo? Kinakabahan. Totoo ba? Doon ka rin? Wait. Bago mo sagutin, sabay nating sabihin kung anong year gumraduate. Tsaka anong section natin. 1, 2, 3. Year 2009 section Makopa! Oh my God! Magkaklase tayo nun! Bakit di kita maalala? Wala akong maalalang kaklase ko na Jessa. May aaminin ako sa'yo, Ma'am. Hindi ako gaya ng ipinakilala ko sa'yo. Anong ibig mong sabihin, Jessa? Sorry, hindi talaga ako si Jessa. Ako si Jason, bro. Tropa mo nun. Ang ibig mong sabihin? Joke lang. Ito naman, taga-section Bayabas ako. Gusto lang kitang lokohin. Kinabahan ako. Naman, bro. Yung pala ang plot twist. Si Jason pala si Jess. Nag-transition na pala. Oy, pero sa mga date na to, mag-ingat din kayo. Kasi may kakilala ako, tropa ko siya. Ang nakadate niya ay unfortunately, pinsan din pala niya na hindi siya aware. So, during that date, dun lang sila nanay mo si ganyan, napita ko rin na ganito. Oh my gosh, pinsan pala tayo. So, let's just call this a family reunion. Oy, wag ka. Ayun, nakadate lang niya. Meron akong kakilala. Ikinasal talaga lahat. Magpinsan pala. Oh no. Ayun, yung mga anak nila. Okay naman. Hindi, kaya importante na ang dating ay binibigyan din natin ng oras para kilalanin yung kadate natin. Hindi puro landi. Totoo. Yan. Pero if halimbawa man, nagka-date kayo tas nalaman nyo tong mga ganito, hindi
hindi rin naman dapat kayo malungkot. Oo. Kasi yun naman yung purpose ng date para kilalanin ng isa't isa. Tama. Minalas ka nga lang kasi pinsan mo pa. Yung minsan na lang may magkagusto sa'yo, pinsan mo pa. Kamag-anak mo ka. Hindi pala pag-ibig yung naramdaman, lukso ng dugo. Ang lungkot. Ay, nako, huwag kang mawawala ng pag-asa. Huwag kang papatol sa kamag-anak mo. May darating din para sa'yo. Ay, nako. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang hugutan. Hi Jessa. Oh, hi Mar. Sorry I'm late First date pa naman natin. By the way Jessa, ang ganda mo. I know, thank you. Sorry ulit. No, it's okay. Sanay naman na akong naghihintay. Pasensya ka na talaga. Na-traffic lang. Sinubukan ko naman yung lahat ng makakaya ko eh. Minsan talaga, kahit ginawa mo na lahat, hindi pa rin sapat. Alam mo, may mga tao lang talagang hindi makontento. Ang daming hinihingi. Excuse me, ma'am, sir. Can I take your orders po? Hindi naman kasi dapat hinihingi. Binibigayan ng kusa. Ibibigay naman kung kaya kasi di talaga eh. Hindi naman pala kaya. Bakit kasi pinipilit pa? Ma'am, sir, medyo mataas na po yung boses nyo. Baka ano pong isipin ng iba? Iisipin pa ba namin, girl, ang iisipin ng iba? Oo nga, lagi na lang iba inuuna namin. Gusto lang naman namin maging maayos ang first date namin. Oo nga. Bagay sila. Parehong high blood. Siguro na sobrahan to sa lechon. Nung New Year. Ngayon lang sumipa yung alta presyon. Uy, pero maganda din to Ah. During the first date, dito mo para sa perspective ng isang lalaki dito mo ilabas yung pagiging magaling mo sa pick-up lines. Yan. Kasi dyan mo unang makikita kung ano yung response sa yung babae. Awa. Tsaka ang sarap sa feeling sa perspective ko na napapangiti mo, napapatawa mo yung isang babae. Tutu. Same with me na parang isa sa mga pinaka-sexy para sa akin Awa. sa isang babae is sense of humor talaga. Ay, oo. Tsaka maganda talaga kapag first date pa lang humuhugot ka na. Ay, totoo. Oo, yung naghuhugutan kayo. Yan, oo. Ako gusto ko rin yan. Ay, talaga? Oo, yung humuhugot ng wallet. Ayan. Snatcher pala. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong magpahanap sa amin ng makakadate mo. Ayan. Ang dami dito sa MBC. Oo. Nandyan si Boy Pindot. Yan. Sino pa ba? Siya na lang ata. Oo, so siya, pwede siya. Uy, pero mahabang pila niya na. Ay, oo. Kaya sa mga Kabisyo dating Jessa dyan o Jason na gusto po ng kadate, ayan, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Jen. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Lunes pa lang, bumibigay na yung boses mo. O siya, Kabisyo, mga kasama niyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siana. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape!